up, mga ka-Mars? It's me, Mharz Matt, and welcome back to my channel! Mga ka-Mars, once again, my name is Mharz Matt and I'm from Boom Reacts, and for today's video I'm going to give my reaction. Yes. And of course, guys, for today's video, oh my god, I'm so excited with this one, because kakaibang reaction video for today's video, because we're going to watch the Abot Kamay na Pangarap ng GMA 7. This is the episode 54, and ito po yung kahapon na episode. Yes. Oh my god. Naisipan ko lang mag-react ng ano, ng Abot Kamay, kasi alam niyo, na-hook talaga nila ako, no. The very first time na pinanood ko siya, no, noon time na pumasa si Dr. Santos ng kanyang ano, board exam. And after, no, talagang sinubaybayan ko na siya. As in, yes. But of course, guys, before we proceed to our reaction, if you are new to my YouTube channel, please don't forget to hit the subscribe button and click the notification bell for you to be get updated in my new uploads. Yes. Oh my god, I'm so excited to watch this video. So without further ado, let's watch now Abot Kamay na Pangarap. To win my husband back. Tulungan mo ako sa asawa ko. Mm. Pasensya na po, ah. Kasi po, meron din po ako sariling problema. Robert, what the hell are you doing here? Yan na. Pagkasama mo yan si Annalyn. Ay, bakit masama ba? Hinatid lang po ako ni Dr. Niya. Hinatid? One of our doctors, Maya. Umuulan eh. And since on the way naman yung bahay niya, di sinabay ko. Sinabay? Ba't kailangan pa umakit dito? Gagamit sana ako ng CR. Eh, ikaw, ba't nandito ka? None of your business. Galing talaga lumusot yung doktor. Ano, tanja, gano'n. Pag ako tinanong ni RJ. Ko, pwede. Pero pag ikaw ang tinanong ko, it's none of my business. Ang swerte mo naman. Oh my god. Mukhang dalawa na yung aaway kay ano, kay Annalyn. Hindi mo pwede sabi nga sinabay, diba? Wisto. Para-paraan si RJ. Bakit pa nandito si Moira? Inaway ka ba niya? Doc, okay na po yung CR. Ay, naku anak. May lakad doon yung boss mo eh. Kailangan na doon niya umalis. Magkikita pala kami ni Dr. Vinesis. Sayang naman po. Gusto ko kasi po sanang magberienda din po tayo. Ipakasuelo ko po sa pagkakibig niya sa akin. Wala kang magagawa, Tisay. Pero pwede ko naman i-delay. Text ko na lang siya. Ito po. Taka na po. Okay lang ba? Sorry, Lynette. Wala kang magagawa. Kung hindi sumakay sa Agos. Napakahusay ni Dr. Panyan, ha? Alam niyang bawal makipagkita kay Lynette, ha? Ginagamit niya ngayon si Annalyn para makasimple siya napunta rito. Eh, parang ako rin, eh. Brilliant, ha? Capital R. Ano nga spelling niya? Ayoko sa'yo. Basta, matalino. Oh
Paano na si Michael? Ito na si Michael, naglalasing sa kape. Nahanap ko na yung pinahanap. Matandang babae ang umiyari ng konti niya. Single, walang anak. So hindi mo nahanap kung sino maliligaw ni Lynette? May talyer umiyari ng konti niya. Kaya nung araw na nakita mo yung konti niya, pinahiram niya ito sa isa sa mga kliyente niya. Kaya nag-research pa ako. Mali ang researcher mo, Michael. Doktor ang pinahanap. Ah. Doktor? Yan na. Malalaman na ni Michael. Ay! Roberto, Jose Tanyan? Bakit may dala kang bulaklak? Huwag mo sabihin may gusto ka rin sa kanya. Ikaw may asawa ka na. Oh my God, alam na ni Michael! Sino kaya sumananalo sa puso ni Lynette? Si Zoe, Michael wait. O si RJ? Uwi na ako. I'm tired. Zoe, look, natuwa naman si Dr. Enrique sa paglilinis mo ng staff room. Kaya mo naman pala eh. Lahat pa ng pinag-iinitan niya ako. And she likes to compare me with Annie. Kaya kasi nga, lagi mo pinagtitripat si Annie. Sama kasi ng ugali mo, girl. Zoe, don't get me wrong. Pero, may point naman si Dr. Enrique. Correct. You act like a brat. Feeling mo kasi you can get away with anything. Anong you act like a brat? So, totally acting talaga siya. Kayo, lahat kayo. Tingin sa akin masama akong tao. Zoe, if I hate you, papabayaan lang kita mag-self-destruct. I'm just here to make you see your own red. Gwapo yung isa. Hindi ko lang pangalan niya. Manang! Manang! No! Oh. Wow. Severe diarrhea from that. Ano nga po? Naku, manang, sabi ko po, madumi na po yung pagkain na yan. Baka po, sumakit yung chan nyo dyan or magkaroon po. Well, may time naman, diba? Ganun, may ganun na ugaling tao, diba? I think it's a defense mechanism for Zoe. Kasi nga, nakikita ni Zoe na angat siya ni si Annalyn sa kanya. That's why, ganun yung attitude ni Zoe kay Annalyn, ano? Pero Zoe has a big heart din naman talaga. So dito nakita natin yung kabutihang puso niya. Wow! Ito nakikita yung Zoe na may ganyan ah. Very green flower. I'm not a walking red flag all the time. I guess, I just really have a soft spot para sa mga madalagda. Oh. At sana magkaroon ka rin ng soft spot para kaya na. I don't think so. Yeah, right. Maybe in time, lalo na pag nalaman niyang anak ni ano ni RJ si Annalyn. Oo. Sasabog ang bulkang mayon. Defense mechanism yun. Si Annalyn na walang malay. Alam mo, Nay, akala ko po talaga sa maniligong ko yung nakapark na sasakyan. Kaya mo yun ang buko, no? Dr. Santos, may maniligaw ang namin, no? Opo! Ayaw niya nga po sabihin sa amin kung sino po. Eh. Tapos akala ko po, makikita ko na po yung maniligaw niya kanina. Oh my God! Eh, Mrs. Santos, bakit ayaw niya naman ipakilala si Annalyn sa maniligaw? Ayan. Kasi po, hindi pa po ako sigurado dun sa manligo ko. Kaya, hindi ko pa pinapakilala sa anak ko. Pero sigurado naman ako na naiintindihan ni Annalyn yun, di ba anak? Kahit sa amin nga eh, hindi pinakikilala ni Lynette kung sino'y manliligaw niya eh. Pero okay. Kasi po ako tatanungin. Ayan na, patake ni dalawang kasama. Sulit ako.
Di ba labi tapos? Ay, oo naman. Eh, alam naman natin mula sa pool. Eh, nandiyan na talaga si Michael para kay Lynette at kay Annalyn. At saka si Michael. Oo naman. Tingin sa natin si Michael, walang kakambal na gulo yun. Oo. At saka may cheer nga kami. Ay, oo, may cheer kami. Ang ganito mirado ni Will Madasin. C-A-B-L. Michael. Michael. Forever. Pero, kung nagpapaligaw si Lynette, ibig sabihin may chance yung isang lalaki na oh! Wait. In fairness, ang ganda tumirada ni RJ. Oh my God. There's a gap between Team Michael and Team RJ. I-comment down below nyo dyan, guys. Anong team kayo? RJ or Michael? Let's continue play. Natawa yung dalawa magkasama. Parang magandang gameplay to between Michael and RJ. Nakakaya, oh, wala ka man lang mapakain sa kanya. Ay, oo nga po. Sige. Diyosa, Cromwell, samanin mo si Annalyn. Dina, big girl na yun. Oo nga, Annalyn. Sabi mo. Di ba nasama natin si Annalyn? Ayun, nakakamagaling merienda. Alika na, alika na. Sama kami. Sige. Sabi mo, Annalyn, papakainin mo si Dr. Tanyag. Wala ka namang pinapakain. Merienda. Pambawi dahil natip ka. Nakita ka ni Moira dito. Sabon ka ngayon, Archie. Wala naman siyang alam, Lynette. Bakit ka naman pinuntaan dito? Sinabon ka na naman. Sinabon mo sa akin. Gusto niya magkabalik ang kanyang dalawa? Eh, natumanggi ako. Ayun, nagalit pa sa akin. Pinakita niya sa akin yung mukha ng babae mo. Yun yung pinakita na imbestigador sa kanya at ang sinabi pa sa kanya, maghihiwalay doon kayong dalawa. Kaya ayun, umaasa na naman siya na magkakabalik ang kanyang dalawa. Pero sinabi ko na sa kanya na hindi na kami magkakabalikan kahit kailan. Yun na. Sa asawa mo eh. Eh kasi nga, ikaw nga gusto wala niya, Lynette. Gusto, pero nag-guilty ako. Lynette, sa papel na lang kami mag-asawa, hindi naman pwede pilitin ko sarili ko na mahalin ko siya. Pero may nararamdaman ako between Moira and RJ sa kasal nila. Pero akin muna yun. Sige, nagkakasala lang tayo eh. Malay mo naman, Lynette. Hindi wala talaga totoo ang kasal sila. Mahal natin ang isa't isa, di ba? Yun ang mga hindi sapat yun. Yun ang Diyos ko. At sa mga ginagawa natin, may mga taong nasasaktan. Tapos tingnan lumabas si Annalyn, ano? At sa susunod na gagamitin mo ang anak ko para na makapunta dito, lalayas kami. Kaya pwede ba, umalis ka na. Oh my God. Ang mean mo naman, Lynette. Sa bagay, hindi natin masisisi si Lynette because of Moira. Ayaw niya makasira ng family, pero malakas talaga ang kotob ko. Parang hindi, parang hindi totoo kasal nila ni Archie. Nangangarap. Gusto talaga kaming dalawa. Eh, ang bait ko sa akin kahit wala ko sa trabaho. Iba nga po, hinag-inipan ko. Ang cute ni Annalyn magsalita na ni Jillian Ward. Sa mga parang anak ko yung pili niya sa akin. Ay, teka muna eh, paano kung magkagusto si Dr. Tanyag sa natin? Binang, imposible pong mangyari yun dahil may iba pong gusto si Dr. Tanyag. Hindi ako naman na makikita ko yung mga what if lang naman yung tanong ko eh. Eh, paano kung mandiga? Makabanat tong si Wilma. Alam mo, Annalyn, hindi imposible yun eh. Alam mo, pinaparamdam sa bata. Ayan na. Okay, ganito. Ibay natin. Paano naman kung yung nanay mo ang nagkagusto kay Dr. Tanya? Ay, pwede. Huwag si Dr. Tanya. Huwag yun, alam mo yan. Itong dalawang to, binibigyan ng hint. Mas
nangyari yun. Hindi po magugustuhan ni Nani si Dr. Nyag kasi may asawa po siya, si Ma'am Moira. Tsaka, kung magkakagusto man po si Nani kay Dr. Nyag, ako ang unang kukontra. Ang pangit naman po na sisirain po namin yung pamilya ni Dr. Nyag. Tsaka, ayoko din po imagine na magiging kapatid ko si Zoe. Oo nga. Kaya, huwag na huwag din ako imagine. Malay nyo nga, hindi to tong kasal. Kayo talaga. Naiisip ko lang naman. Bra! Di nga! Diba? Hindi si Michael. Naglalasing niya sa totoong ala. Kanina sa kape. Hindi siya makapaniwala si Michael. Ay, si Archie. Sige, mamaya. Mag-text-text tayo, ha? Sige, bye-bye. Michael, pasensya na, ha? Kailangan ko na umuwi eh, kasi may lakad pa kami ni Diyos, ha? Yan na. Mas nakaka-guilty to yung kay Michael, eh. Ako, ha? Mas nakaka-guilty to for me. Ingat ka. Kanina kasi, may tawag ako sa kanya kasi kulit. Tinanong ko si Lynette, sabi niya si Josa. Pero tinawagan ko naman si Josa, wala naman silang lakad eh. Ayan. Lago. Annalyn, kinala mo ba kung sinong maliligaw ng mama mo? Wala naman po siyang nababanggit sa amin. Ngayon, alam na ni Michael. Annalyn, bakit? Sino kasama niya? Tara, punta natin. Gusto ko malaman kung sino kasama niya. Michael! Natawagan mo na lang po muna siya. Kasi si Michael, di ba? Nung nag-umpisa talaga siya at wala si RJ. Sabi mo, hindi mo po kayang mahalin dahil sa tatay ni Annalyn. Tapos yun pala. Ibang lalaki na lang ang gusto mo. Eh, tatay nga ni Annalyn yun. Yung pamilyadong gusto ng anak mo. Wala. Feeling ko si Michael lang magsasabog. Tingin nyo, medyo mataas po yun ha. Tsaka based po sa lab results, meron na po kayong stage 2 hypertension. Kailangan pababain po natin yun para hindi po kayo magkaroon ng mga mas malalapang mga sakit. Katulad itong kapuntong yun. Di nga! Yun na, huwag na makulit. Tuloy-tuloy niyo lang din po yung pag-inom po ng maintenance medications niyo po ah. Importante din po na mag-exercise po kayo para makapagbawas po kayo ng timbang. Importante din po na meron po kayong adequate RSPs. 7 to 9 RSPs. Dok, may problema ka sa mga taba. Cheers! Tawag po namin doon yung The Heart's Delight Diet. Tsaka huwag na rin po kayo manigarilyo ah. Kuha niyo po yung lola ah. Tigilan niyo na. Ang kulit niyo din kasi. Hindi pa kayong tutulong ah. Si Doc Annalyn naman. Ako, susundin na kita. Basta Lola, makinig po kayo sa mga sinabi ko. Tapos check up na lang po tayo ulit. Salamat po, Doc. Doc, ang bata-bata nyo, ang ganda-ganda nyo pa. Thank you po. Salamat po ulit, Doc. Si Lola Bulera pa eh. Chats! Alam mo, Doc, ganyan na ganyan kami ng lola ko dati. Sino kaya itong artistang ito? Guwapo. Buhay pa ba yung lola mo? Siguro, mabait din yun. Kasi mabait nanay mo eh. Dahil maluno ko ng magpasa, ha? Naalala niya lola. Kung anong gawin, para sisingilin ko yung nanay mo sa lahat ng sakripisyo mo na binigay sa kanya at sa tatay. Close sa lola ko eh. Sad naman yun. Kasi alam mo, ang mga lola, nakampiyan ng mga apo eh. Hindi lahat. Huwag kang ano dyan. Hindi rin kasi naging
maganda yung experience ko sa kanya nung bata pa ako. Kaya okay na rin yun na wala kaming balita sa kanya. Actually, since nag-graduate ako ng high school, wala na kaming balita sa kanya. Anong balita? Eh, nasa na siya ngayon? Marites? Hindi ko alam. Hindi mo alam. Marites lang ang peg? Hindi niyo ba siya inana? Cutie pie? Parang awa niyo na po. Wala na po ako makain. Pang pagkain lang po. Wawa na po. Ito na yung lola ni Annalyn. Pagkain lang po. Sa akin. Nanay, wala kami pera eh. Pang pagkain lang po. Nanay, wala talaga eh. Ano po? Oh my God, nakita ang asawa ni ano? Ni Moira. Ay! Nay. Ni ano? Ni Wilma Dasen. Bili po kayo ng ano? Pagkain tsaka inumin. Papasensahan nyo na muna. Maraming salamat, Ama. Maraming salamat sa pagpalain. 20? Dami-dami mong sinasabi. Yabang-yabang mo. Barat ka naman pala. Oh, oh my God! Wisip! Napakawalang mo na. Moira, anong ginagawa mo dito? Naging confrontational ako dati. Nang-aaway. Napakami naman kasi ni RG dito sa asawa niya. Moira, if you think na iuurong ko yung anon. Please, let me finish. Robert, I can change. I can go back to the old Moira. You fell in love with before. All I'm asking is that you give me a chance. Ooh. You don't have to say anything. Just pwede ipakita mo. Ipakita mo kasi. It's all I need. Have a nice day. Gawin mo, hindi yung sinasabi. Para maramdaman ni RJ. Don't tell me na kukonsensya ka. Linet ha, mamaya. Si Cromwell nagyayaya. Doon sa parisan lang. Di ba birthday niya nga? Pero tayo-tayo lang. Tsaka si Annalyn. Ako, si Annalyn? Eh, alam mo naman yun. Napaka-busy sa trabaho. Ay, wait. Nga pala. Nasabi na nga pala ni Lovey Dubs na nag-usap na sila ni Annalyn kagabi. Magkikita sila ngayong tanghalian at ipitreat niya na si Annalyn sa labas. Talaga? Oh. Hmm. Alam mo ba, napakaswerte talaga ng anak mo. Kasi kahit na lumaki siya na walang tatay, marami nagmamahal. At nandiyan na naman si Dr. Tanyag na umiepal. Ikaw ha, sinasabi ko sa'yo, baka ikaw makuha ka sa pangungulit nun. Ako? Oo, ikaw. Oo, nakuha niya na nga. Daig ng makulit ang gwapo. Kasi Cromwell nga eh, hindi naman kagwapuhan. Mila-mila ang inilayo kay Dr. Tanyag. Pero sa pangungulit niya, nakuha niya ako. Si Dr. Tanyag pa kaya? Gwapo na, makulit pa. Nagsabi na nga siya, mahal niya. Bakita. Alam mo, Joseph, hanggat kasal si Ma'am Moira at si RJ, wala siyang pag-asal. So, ibig sabihin, pag nawala na yung kasal. Oh. Ayun na. Napadalaw ka. Kamusta ka na? Ayun na! Hindi ako okay. Kamusta ka? Kamusta kayo ni Dr. Tanyag? Oh my God! Alam ko na ang tungkol sa inyo. Alam ko na siya ang manlilihim mo. Oh my God! Linet, no? Ayan na, let's go. Hindi na importante yun. Sagutin mo lang ako. Bakit siya? Eh, bakit? I mean, of all people, bakit si Dr. Tanyag?
Lynette, alam mo naman may asawa at anak yun, di ba? Hindi madaling sagutin yung tanong mo. Subukan mo. Pipilitin ko intindihin. Sabi mo kasi yung totoo. Sa dinamin namin na lalaki pa pwede maligaw sa'yo. Para hindi siya naging hinahin. Asawa pa ng dati mong boss? Ano ba, Lynette? Pinipilit ka ba niya? Oh my God! Ayun naman pala eh. Bakit? Asawa niya eh. Ay, hindi pala. Tatay ni Annalyn. Dapat tigilan ka niya. Pupunta ako sa kakao sa... Alina! Michael! Michael! Please, huwag na. Bakit? Kasi baka mamaya mag-away lang kayong dalawa. Kasal pa sila ni Moira. Kinakabahan ako ka? May karapatan siya malaman kung anong kalukohang ginagawa ng asawa niya. Eh, tatay nga siya ni Annalyn. Ayun! Michael, Tatawa ko pa si Moira. RJ? Ayan na! Yan ba tawagan niya, Dr. Palyang? Bakit kayo na ba? Michael, hindi. Hindi nga kami. Uy, naman pala eh. Wala naman pala kayong relasyon. Wala siyang hawak sa'yo. Wala siyang relasyon. Bakit natin pinilalin? Ano ba meron sa inyong dalawa? Tatay siya ni Moira, ni Annalyn. Tatawagan ko si Moira. Ayan na! Michael, please! Nakikiusap ako sa'yo! Huwag tatawagan si Moira! Nakikiusap ako sa'yo! Bakit? Sabihin mo nga sa akin, Lynette, anong totoo? Kayo na ba? Sabihin mo sa akin, isang tawag ko lang kay Moira, malalaman niya ng katotohanan, Lynette. Sabihin mo na kasi! Ano? Michael, please! Hindi ko masisisi si Michael about this. Sabihin mo na. Sabihin mo. Siya yung totoong tatay ni Adeline. Uy! Oh my God! So there you have it, ladies and gentlemen, my reaction to Abot Kamay episode 54. Ayan. Wait lang guys, medyo naiyak ako ng very very light sa confrontation ni Michael at saka ni Lynette. In fairness, at least kahit paano nasabi ni Lynette yung katotohanan between sa kanya at saka kay Dr. Tanyag, diba? At least andun yung hindi siya hindi siya maghihinala or whatsoever. At least alam niya na pag nandun si RJ o si Dr. Tanyag, it's because of Annalyn, diba? It's because of Annalyn. And so hindi natin masisisi si Michael kung bakit ganun nagre-reaction niya. It's just because umpisa pa lang, diba? Nakita natin kung paano niya tinrato si Annalyn, binigyan siya na, hindi siya pala binigyan, kumbaga tinrato siya na parang reyna niya ni Michael, di ba? So, hindi natin siya masisi. And, confrontation between Lynette and Michael. Oh my God. Napaka-intense nun. Nakakatuwa. Ang ganda ng emotions. Talaga nakakadala. Ang galing ni Miss Carmina Villaruel dito. At the same time ni Dominic. Diba? Galing. In fairness. And also nakita natin yung good side ni Zoe. Diba? Nakita natin yung good side ni Zoe. And I hope. Sana nga ganun talaga yung attitude ni Zoe, yung other side ni Zoe, kasi parang nakikita ko siya as a defense mechanism. It's just because feeling ni Zoe mas angat sa kanya si Annalyn, mas matalino, which is very true naman. Cheers! Diba yun? So parang nagiging defense mechanism niya. And sana ma-realize ni Zoe lahat ng sinasabi ng mga nakapalibot sa kanyang mga kaibigan niya. Ayan. So, abangan natin tomorrow, guys. Tomorrow, abangan niyo po ang aking reaction para sa episode 55 ng Abot Kamay na Pangarap. So, kung nagustuhan niyo pong aking reaction, don't forget to hit the like button and share this video. And of course, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong uploads. Muli po, maraming salamat sa lahat ng nanood ng aking reaction na ito. At ako po si Mharz Matt ng Boom Reacts, and
lagi kong sinasabing, get real, be rational. Bye everyone, and see you on my next reaction video.